trail. Ayan. Main river na po ito ng Sibalom. Ayan, malabo yung tubig kasi mga nagdaang araw ay bumaha po dito. Ayan oh, ganda oh. Ayan. Alright. Woo! Ganda. Oh, merong kalabaw po dyan, oh. Ayan. Wow.
Ah, ganda. Woo! Ang ganda. Yes. Woo! Sarap. Nakakakuha ng stress ang ganitong mga lugar. Kaganda ng lugar dito. Talagang nature na nature, maliwalas, masarap sa pakiramdam.
Ang ganda ng lugar.